para sa ating COVID-19 response. Ngayong araw, i-present naman po natin kung paano natin na masusustain ang ating economic recovery. Ano ba yung nakabahagi doon sa loob ng budget na magsisilbing fiscal stimulus para tayo po ay makabangon sa pandemya. Well, nahahati po ito sa unang-una, food security, education, and social protection at industry and livelihood. Isa-isahin po natin ito. Sa food security, meron po tayong provision para sa irrigation services na 21.8 billion. Sa National Rice Program, 15.7 billion. Sa Rice Competitiveness Enhancement Program, 10 billion. Sa edukasyon naman po, yung universal access to quality tertiary education, yung libreng tuition po sa lahat ng panggobyernong kolehiyo at pamantasan, yan po ay may budget na 49.7 billion. Yung education assistance and subsidies, kasi po, yung batas na sinulong namin sa 17th Congress, hindi lang po libre sa mga panggobyernong kolehiyo at pamantasan, meron din po tayong education assistance and subsidies para sa mga pribadong mga pamantasan at ang budget po dyan ay 30.1 billion. Yung ating basic education learning continuity plan po ay 15.1 billion. Yung ating DepEd computerization program ay 5.4 billion. Na pagdating naman po sa social protection, yung pagbibigay suporta sa ating mga mahihirap, meron po tayong Pantawid Pamilyang Pilipino program, yung 4Ps na tinatawag, 115.7 billion. Yung ating social pension for indigent senior citizens, ito po yung mga monthly pension ng mga lolo't lola, 23.5 billion. Yung financial assistance, yung protective services for individuals and families in difficult circumstances, kasama na po yung ayuda na binibigay ng DSWD, ito po ay 18 billion. At yung Sustainable Livelihood Program, ito po ay 4.9 billion. Now, pagdating naman po dun sa industry and livelihood, meron po tayong tupad, yung pinamimigay po ng DOLE, 21 billion. Yung Emergency Repatriation Program, meron po tayong 11.2 billion nang patuloy pa rin po ang libreng repatriation at hotel at quarantine at PCR ng ating mga bumabalik na OWA. 11.2 billion. Now, meron din po tayong continuing the legacy of infrastructure development, build, build, build. Ito po ay 1.180.5 billion. Ibig sabihin, halos 1 trillion ba ang basa dyan? O 1 trillion yan, 1 trillion 180 billion ang para sa Build, Build, Build program. Saan po ito papasok? Sa ilalim po ng DPWH, yung Network Development Program, 128.1 billion. Yung Flood Management Program, 113.5 billion. Yung Asset Preservation Program, 59.6 billion at yung bridge program ay 34.4 billion. Sa Department of Transportation naman po, meron tayong rail transport na 110.9 billion, land public transportation program 13.9 billion, aviation infrastructure program 1.7 billion at maritime infrastructure program 720 million. Sa ibang balita, binigyan ng full approval ng US Food and Drug Administration ang Pfizer na bakuna. Kung inyong matatandaan, ang Pfizer vaccine ay kauna-unahang nabigyan ng Emergency Use Authorization or EUA. Ano pong ibig sabihin nito? Well, magiging commercially available na po ang Pfizer. Now, bagamat kinakailangan bigyan pa rin ng commercial use approval ng Philippine FDA ang Pfizer, ito po ay mapapabilis dahil meron tayong polisiya ng Philippine FDA ay mas mabilis na aaprubahan for commercial use ang mga bakuna at gamot na meron ng approval sa mga stringent na FDAs gaya po ng Estados Unidos. Kaya kaunting panahon na lang po at mabibili na sa ating mga butika ang Pfizer kung ito po ang inyong preferred brand. Pero speaking of Pfizer, inaasahan naman natin na bukas, August 25, ay darating ang 362,700 doses ng Pfizer na binili ng pamahalaan. Bukas din po ay hindi pala bukas, pero inaasahan din darating ang may 3 milyong doses ng Sinovac ngayong 4th week of August.
As of 23 August 2021, nasa 30,693,000,000. Ay, nako. Ulit, nasa 30,693,019 ang total doses administered, samantalang 13,197,689 na po ang fully vaccinated. Piliin natin na protektahan ang ating sarili at ang ating pamilya. Magpabakuna po na tayo, ha? Libre pong bakuna kung tayo po ay naninirahan na may kasamang mga senior at bata. Mas protektahan natin sina lolo't lola at ang ating mga chikiting sa COVID-19 kung tayo po ay fully vaccinated na tayo. Lahat ng bakuna po ay epektibo at ligtas. Mamaya kasama po natin si Dr. Ron Jean Solante para pag-usapan ito. Tandaan din po natin na wala pong booster muna, ha? Marami pa po tayong mga kababayan ang kailangan mabakunahan. Sa mga nabakunahan na, huwag naman nating i-deprive yung hindi pa natuturukan ng COVID-19 vaccine. Maawa naman po tayo sa kanila. Okay? Ubusin muna po natin ang hanay ng ating kababayan. Bakunahan natin ang lahat bago tayo mag-isip ng booster. At kasama naman po yan sa budget na susunod na taon. 45 billion po linaan natin para sa booster ng lahat. COVID-19 update naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Kung mapapansin niyo po, bumababa ang ranking natin pagdating sa tumataas pala ang ranking pagdating sa total cases. Number 70 na po tayo. Itong pinakamataas na ranking natin. Hindi po yan nakakatuwa dahil dumadami po ang kaso natin. Pero given na nandiyan naman po talaga si Delta variant, naintindihan naman po natin yan. Pero kinakailangan, mas paintingin pa natin ang mask, hugas at iwas at kung po pwede na, bakuna. Number 22 po tayo sa active cases. Number 131 pa rin po tayo sa cases per 100,000 population at ang ating case fatality rate po ay mababa pa rin at 1.72%. 91 po ang rank natin. Ang world average po ay 2.1%. Nasa 18,332 po ang mga bagong kaso ayon sa August 23, 2021 datos ng DOH. Ito po ay within the projection pa rin po ng faster. Within the protection pa rin po, ng projection. Mataas pa rin po ang ating recovery rate na nasa 91.3%. Meron na po tayong 1,695,335 ng mga gumaling. Samantala, malungkot po naming binabalita na nasa 31,961 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Tingnan naman po natin ang kalagayan ng ating mga ospital. Habang tumataas po mga kaso, totoo po, nasa critical warning na po tayo dahil lumampas na tayo ng 70% pagdating sa ICU beds, pero meron pa naman po tayong espasyo. 72% po sa Metro Manila ang nagagamit na ICU beds, 60% po ang nagagamit na isolation beds, 71% po ang nagagamit na ward beds at 58% ang nagagamit na ventilators. Sa buong Pilipinas, ang ICU beds na nagagamit po ay 73%, ang isolation beds po ay 61%, ang ward beds po ay 67%, ang ventilators ay 54%. Ulitin ko po dahil ang ating ICU beds ay nasa 70% plus na, this is high risk po, no? Pero hindi pa po critical. High risk but hindi pa po critical. Ang ating mga isolation beds ay nasa moderate risk po. Ang ward beds sa Metro Manila ay nasa high risk din po. Now, kahapon po, nagsabi ako na dapat bayaran po ng PhilHealth ang mga claims ng ospital. Pero sa kabilang dako naman po, meron talagang mga mandarayang hospital. Kahapon po, meron pong, kaya nga po ang sinasabi natin ay kinakailangan po balansehin din ang sitwasyon, no? Ang aking sinasabi lang, hindi ko po inaalis ang katotohanan na mayroong mga mandarayang hospital. Pero naninindigan ako na hindi naman sila po pwedeng mandaya kung wala rin kakuntsaba sa loob mismo ng PhilHealth. Now, nung kailan lang po, ay meron na naman pong desisyon ang ating kataas-taasang hukuman kung saan sinustain po yung desisyon ng PhilHealth na wag magbayad sa isang maanumalyang claim ng isang hospital. Basahin po natin ano ang sabi ng ating Korte Suprema. And I quote, "The present pandemic already highlighted the anomalies, flaws,
and limitations of our public health system. PhilHealth's financial resources and that of our nation as a whole is already stretched to the limit. The present situation should inspire us to rise above ourselves and focus on our nation's survival as a nation. The hardships brought about by the pandemic should not strip us of our humanity or destroy or defeat our core values, but rather serve as a stimulus for positive change within ourselves and in our nation. This should be a platform to better ourselves and an opportunity to craft and implement needed reforms in the public healthcare system. Indeed, this is what our policymakers envisioned in the first place. At this juncture, it is well to remind accredited healthcare institutions to deal with PhilHealth responsibly, honestly, and with integrity, and to refrain from employing unscrupulous methods like actively recruiting patients just so that they could avail of PhilHealth benefits. Likewise, PhilHealth members and its officials, ito pong sabi ng Supreme Court ha, PhilHealth members and its officials, yung mga nanunungkulang dyan sa PhilHealth, are similarly exhorted to act with prudence and without any corrupt motives. Medical practitioners should not also allow themselves to be drawn into this unethical practice. So dalawa pong panig yan. May perang PhilHealth, dapat magbayad, pero mga hospital, dapat panindigan din yung katapatan. Pag hindi po tayo tumupad sa ating katungkulan, baka po mamatay ang mas marami pa nating mga kababayan dahil sa pandemya, dahil hindi po kaya ng mga panggobyernong hospital na serbisyohan ang ating sambayan. Kinakailangan pa po natin ang ating mga pribadong hospital. So sa parehong panig po, magtinuna po tayo. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon ang ating Vaccine Expert Panel Member, Dr. Ronz Jean Solante, at kasama rin po natin Mr. Christian Gonzalez ng International Container Terminal Services Inc. or ICTSI. Unahin po natin si Mr. Christian Gonzalez. Sir, maraming salamat po muli sa ICTSI. Nagkaroon po tayo ng inauguration ng drive-thru vaccination facility dyan po sa Nayon, Filipino. So, unahin po natin magkano pong naging halaga ng ating drive-thru vaccination at bakit po nagpatayo ng ganito ang ICTSI. Good afternoon, Sec. Thank you again for the opportunity to come on. Ang ginastos namin dyan so far is in excess of 250 million pesos. On behalf, of course, of both the City of Parañaque and the national government in order to support the country's vaccine program, especially with regard to yung Moderna mRNA vaccine, which, as you know, we're also participating in as a private sector buyer. Sir, ano yung kakayahan ng facility para mabakunahan ng ating mga kababayan on a daily basis? At linawin lang po natin, no, saan po sila magpaparehistro kung sila po ay magpapabakuna dyan sa drive-thru facility sa Nayon Pilipino? Sa Parañaque ba ho o doon sa isang service provider na meron pong webpage? Sa Parañaque, Sec, sa Parañaque sila magre-register. Of course, Parañaque as the host LGU is prioritizing yung kanilang mga residente. But they are also opening it up to non-residents of Parañaque. But it's very important that we follow the DOH and NTF protocols, which require the LGU to be the one in charge of these registrations. Balik din tayo sa unang tanong, in terms of capacity, yung maximum capacity namin sa Nayon Filipino Vaccine Center is maximized at 15,000 people per day. Of course, ang importante dyan is number 1, bakuna, number 2, tao. In relation to the vaccines, sa ngayon, we've been allocated 50,000 doses.
which is good for 25,000 people. Naubos na yung 20,000 first doses. So 80% na ang accomplishment of that first allocation. We understand also na magbibigyan ulit tayo ng 50,000 additional doses. So we'll be ramping up the operations there in order to finish those as quickly as possible. Isa lang sa mga concern namin, Sec, is I think you've touched upon this previously, mga no-show. We've been seeing about 4,000 to 5,000 appointments, but we've only been doing about 2,500 per day. Because nga, limitado yung vaccines and for obvious reasons kasi ramp up lang namin yung operation ngayon. But also because nga may mga no-shows. And it's very important that anybody booking is committed. The vaccines are safe, as I'm sure you'll discuss later. The vaccines are effective. And it's very, very important for our recovery dito sa Pilipinas for everybody to get vaccinated as soon as possible. Last question ko po, no? Unang-una, bago yung last question ko pala, yung mga non-Parañaque residents, pwede ba ho sila magparehistro? At pangalawa, meron ba ho mga puno na naputol sa pagtayo nitong vaccination facility? Kasi yun po yung naging basehan, no, ng unang pagtutol ng dating administrator ng Nayong Filipino Foundation. It is possible for non-residents to register dun sa Parañaque website. But again, as I mentioned earlier, kailangan nila dumaan sa Parañaque LGU. In terms dun sa mga puno, the answer is no. I can tell you that more than 95% of all the trees that were located there have been retained. And in fact, we've invested in areas there where you can walk around and enjoy the greenery. And just to note also that we do now have a very strong and productive relationship with the board members of Nayong Filipino Foundation and also Department of Tourism who Nayong Filipino sits under. Well, final question, Mr. Gonzales. No? Earlier, nag-donate din po inyong kumpanya ng isang modular hospital, no, na ginagamit ngayon po dyan din sa may reclamation area, bukod pa dito sa ating drive-through vaccination facility. What is it, why do you do this as a corporation? What's in it for the corporation? Just a note lang, Sec, no? It's a quarantine facility and not a hospital. Okay. Although there have also been donations to other hospitals to improve those facilities. Kaya namin to ginagawa, Sec, is we know that it's not just about operating in crisis, no? It's about and leading in crisis. It's also about finding a way out of the crisis. And the only way we're going to do this is if the private sector and the public sector, doesn't matter what economic environment you're in, the only way for this to happen is if we band together, continue to band together, coordinate, give each other the best that we possibly can, so that we get out of this as quickly as possible. And from a health perspective, we have as few deaths as possible and our economy is able to recover going forward. Okay. Alam ko po you cannot stay for our open forum, so thank you, Mr. Christian Gonzales. And on behalf of the President, thank you very much to ICTSI and your foundation for your invaluable contribution in our fight against COVID-19. Have a good day, Mr. Gonzales. Thank you. Thank you, Secretary. Puntahan naman po natin si Dr. Roque Solante. Sir, alam nyo medyo marami nagtatanong ngayon, talaga bang pantay-pantay ang mga bakuna? Kasi may mga nagsasabi ng epekto ng bakuna, yung iba, 6 na buwan, yung iba, mas mahaba. Ano ba po ang dapat maisip o isipin ng ating mga kababayan pagdating po sa ganitong usapin, yung ganong kahaba yung proteksyon na binibigay ng mga bakuna? Dahil kayo po ay tunay na eksperto at miyembro ng Vaccine Expert Panel Group, ano pong pwedeng advice na mabigay nyo sa ating mga kababayan? Go ahead, Dr. Roque Solante. Yes, thank you, Sec Harry. No? So, unang-una, good morning to everyone.
ibig nating, again, we have to repeat and repeat this, no, na lahat ng mga bakuna na binibigay natin ngayon, no, sa gobyerno through this vaccination rollout ay merong visa, no, sa sa protection against infection, against symptomatic COVID, and against severe COVID, no. Although may nakikita na tayo mga data na sa ibang mga bansa, nagbibigay ng booster ang mga ibang bansa dahil nga nagwe-wane yung immunity base doon sa data niya. Pero dito sa atin, wala pa tayong recommendation on giving booster, no? Dahil itong mga bakuna na binibigay natin, effective pa rin. And in fact, maski sasabihin natin may mga data na bumababa ang immunity after 6 months or 8 months, in actual protection, meron pa rin protection ang mga nabakunahan at this point in time, no? At siguro, Sec Harry, no, bigyan lang kita ng these are data na nakulate namin dito sa hospital namin. Napaka-importante at this point in time na nagsusurge ang mga kaso natin, no? Dahil sa lahat ng mga admitted cases natin ngayon, mas marami pa rin ang walang bakuna na na-admit kumpara doon sa merong bakuna. And in fact, doon sa mga nag-develop ng severe to critical, napakataas ng rate ng walang bakuna kumpara doon sa merong bakuna. So, iniisip at nakikita natin gaano ka-importante ang bakuna at this point in time ng surge of cases natin. Doc, isa pang tanong, no? Pagkatapos po ng 2 linggong ECQ, patuloy pa rin po tumataas ang numero, no? Ano ba hong explanation dito? Talaga bang hindi gumana ang ECQ? Bagamat, palagi kong sinasabi, we are within the projection of faster, no? Na hindi dapat aabot sa 20,000 per day yung ating mga kaso, no? So, ano po ang masasabi ninyo dito sa matapos ang 2 linggong ECQ at pang 3-4 na araw tayo ng MECQ ay lalo pa pong tumataas ang mga numero? Okay, unang-una, no, these are my own personal observation, no, Sec Harry, no. At nakikita natin to sa mga dynamics at saka yung demographics ng mga pasyente natin ngayon, no. Saan nakukuha nila tong mga infection despite this na nagla-lockdown tayo? Ang nakikita namin ngayon, no, ang pinaka-sentro ng transmission is within the household, okay? Sa mga household ang transmission ngayon. Merong mga lumalabas pa konti-konti sa household, pagbalik nila, hindi nagpa-practice ng health protocol. So, sino ang na-expose? Yung mga bata at yung mga matatanda, no? And these are important points kasi ang importante ngayon na pag umaalis tayo, pag bumabalik tayo sa bahay, kailangan talaga na mag-observe pa rin ng health protocol. Pangalawa, mataas ang hawaan because we're dealing with a virus that is very highly transmissible. Kaya maski hindi ka masyadong lumalabas, bahay, workplace, bahay lang, nandun pa rin yung risk mo na makakuha ng infection, especially na wala tayong bakuna at hindi pa nabakunahan lahat, no? And that's the target of the government na at least, no, mabakunahan lahat 40 to 50% sa NCR in the next few weeks. Dapat makuha natin yan dahil when you will be vaccinated, even if you'll be exposed, your risk of getting the infection and transmitting it will be a bit lower and significantly lower compared to those na wala pa tayong bakuna. Okay. Maraming salamat. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Go ahead, Yusek Roque. Yes, thank you Secretary Roque at magandang hapon po sa ating mga bisita. From Laila Salaveria na inquirer, why is the government po proposing a bigger 28 billion budget for the NTF-ELCAC? In 2022, the pandemic is still raging and many businesses and employers need help to recover. Why is the NTF-ELCAC a priority? Una po, maski po nandiyan ang pandemya, alam pa rin natin na ang kagutuman ang dahilan ng pag-aalsa. Okay? Ito pong mga proyektong ito ay magbibigay hanap buhay doon sa mga nahihirapan sa buhay na dahilan kaya sila nagiging rebelde. Pangalawa, ito po isang ayon din doon sa ating strategiya kung paano tayo babangon galing po dito sa pandemya nito. That is to provide more development projects nang sa ganon, mas maraming hanap buhay at mas maraming pera ang iikot sa ating ekonomiya. Second question niya, and if the government needs help, the development of barangays,
why doesn't it just fund development projects under the different departments who are primarily tasked to carry this out? Alam niyo po, ang budget nanggagaling sa LCAC. Pero ang implementasyon po niyan either sa local government unit na or DPWH pa rin po. No? Ang pondo po ay galing lamang sa dun sa programa ng LCAC. Opo. Ang third question po niya, what's to prevent the NTF-LCAC budget from being diverted for election purposes? Meron na po tayong constitutional guarantees. Meron po tayong ban on public works projects no kapag panahon na po ng eleksyon. Thank you, Secretary Roque. Yes, punta naman po tayo kay Mela Resmoras. Go ahead, Mela. Hi, good afternoon, Secretary Roque at sa ating mga guests. Una lang, Secretary Roque, tuloy po ba yung Talk to the People mamaya? Tuloy po. Opo. And speaking, follow-up lang po sa discussion kanina on ECQ and COVID-19 cases. Kasi kahapon, nakapagtala po tayo nga ng highest daily COVID-19 cases sa bansa. Ikinababahala po ba ito ng Malacanang o are we confident na we are still winning against COVID-19? Ano pa po kaya yung mga measures na maaari nating magawin para nga makontrol yung COVID-19? Again, if a-flash ko yung projection ng FASTER, we are within projection for as long as we do not exceed 20,000 per day. No? That is the projection. So kung iniisip nyo, yung ECQ will result in a drastic reduce in cases, hindi po yan yung projection. Ang projection ay hindi tayo lampas dapat ng 20,000. No? Hindi po bababa ang numero. Yan po yung projection natin ng 2 weeks sa ECQ at saka yung pinapatupad nating MECQ pa. Okay? So I would say we are on track. Now, sinagutan po ni Dr. Solante bakit ganyan. Kasi unlike yung naunang variant po, talaga naman pong mas nakakahawa itong variant neto. At pangalawa, hindi naman tayo po pwede mag-total lockdown na naman, no? Dahil kinakailangan naman makapagtrabaho ng hindi magutom yung karamihan ng ating mga kababayan. But we are on track by way of our projections. Opo. And from Mark Fitalco of PTV lang, Secretary Roque, ayon sa survey ng Octan, tumaas yung Filipinos gustong magpabakuna. But at the same time, marami pa rin yung undecided para kung magpapabakuna sila o hindi. Paano po kaya natin may hikayat pa yung ating mga kababayan with this Delta variant? Sa akin pananaw, si Delta variant na ang pinakamabuting dahilan kung bakit dapat magpabakuna. At kung hindi ka natatakot kay Delta variant, matakot ka kay Lambda variant. So kung gusto mong mabuhay, gusto mong maprotektahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay, pabakuna na po tayo. Okay. Secretary Roque, patanong lang po mula sa isang colleague pa sa PTV from Karen Villanda. Ano po yung status sa panawagan ng ilang grupo na para ma-restore yung GOCC Workers Wage Hike Order na nasuspend sa panahon ni Pangulong Duterte noong 2017? Umaasa po kasi sila na matutupad yan bago matapos yung term ni President Duterte. Magbibigyan po kaya yan ng kasagutan? Well, yan po'y pinag-aaralan pa sa ngayon. No? At yan naman po mga bonuses at mga incentives na yan ay nakadikit po yan doon sa tinatawag nating performance ng mga GOCCs at saka yung availability of funds din. Opo. And panguling katanungan na lamang po, Secretary Roque, may isa lang kasi nga lumabas sa isang newspaper na tinanggap na formally, President Duterte formally PDP Laban's endorsement for him to run as the party's vice presidential candidate in the 2022 election. Ano po masasabi niyo rito? Can you confirm this po, Secretary Roque? I can only confirm na kagabi ay nagpulong po ang presidente kasama ang Pangulo ng PDP Laban na si Secretary Cusi, kasama rin din si Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino. Pero hindi po ako kasama sa pagpupulong. Ang sinamahan ko lang pong pagpupulong ay yung para sa mga Olympians. No? So, I can confirm, nag-usap po sila, pero I do not have personal knowledge kung ano pong nag-transpire, and I will leave it to PDP Laban as a political party to make the proper announcement. Okay. Thank you so much po, Secretary Roque, at sa ating mga panauhin. Maraming salamat po. Punta na tayo uli kay Yusek Roque, please.
Question from RG Cruz ng ABS-CBN. Saan daw po gagamitin ng gobyerno ang may 8.6 billion na intel at confidential funds in a pandemic? Bakit mas mababa ang amount than last year? Well, patuloy pa rin po ang banta ng mga terorista, ng ISIS, ng mga komunista, ng mga drug lords, kahit po may pandemya. Hindi naman po ibig sabihin ay pandemya ay tigil na muna ang terorismo. Diyan po napupunta ang ating Intel Fund. At kasama din po dyan doon sa mga benepisyong binibigay doon sa mga napapatay ng mga sundalo at mga kapulisan. From Maricel Halili ng TV5, Contra Daya questions the participation of F2 Logistics in the COMELEC bidding. Si Dennis Uy daw kasi ang chairman nito na kilalang supporter ng Pangulong Duterte. Should F2 Logistics be disqualified given this? Should the participation of F2 Logistics be a concern in terms of credibility of election? Pakitanong po yan sa COMELEC because the COMELEC has the sole power to conduct elections, including to award yung mga kontratang gaya nito. Wala pong kinalaman ng presidente dyan. COMELEC po yan. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat. Punta naman tayo kay Ivan Mayrina, please, of GMA. Magandang hapon, Secretary, and Dr. Salante, good afternoon. Sec, kahapon nga po nagtala tayo ng bagong record high, and with the 25% positivity rate, hindi ho malayo na magtatala na naman tayo ng mga panibagong record high sa mga susunod na araw. Pero sinasabi niyo po lagi, we're still within the projections. Is this to tell the public, sir, that we're still okay? And at what point do we sound the alarm and call for more stringent measures para pigilan na po na parang masyado ng runaway itong ating mga kaso? Alam mo, Ivan, alam na natin ang anyo ng kalaban. Maraming mahahawa, pero wala pang mga 2% ang kinakailangan mahospital. Ang pinaghahandaan po natin, dapat kung sila'y pupunta sa ICU, meron silang kama na makukuha sa ICU o di naman kaya sa isolation wards. At makikita mo naman po muli, nasa screen po natin ang ating healthcare utilization rate. We are in high risk, that's true, nationally and within Metro Manila, pero hindi pa po tayo critical. So kaya pa po nating alagaan yung mga magkakasakit. That is what we mean po by living with the virus. Talaga pong narariyan yung virus na yan hanggang hindi pa natin nakakamit ang population protection, pero ang paghahandaan po natin, dapat mabigyan natin ng tulong at kalinga yung mga seryosong magkakasakit. Dr. Salante, may I get your thoughts on this? Okay pa po ba kayo sa ganitong mga numerong nakikita ninyo sa ngayon? Yeah, so far, mga hospitals, especially the government hospitals, are still accommodating patients, and we are thriving despite this increase in the cases. And more or less, talagang pinapagpreparahan naman talaga natin to. Now, there are what we call flexibility in most of these hospitals na kung tataas pa ang kaso, we will also increase the allocation of beds for the COVID, And at the same time, we also have to balance that also, yung mga available na mga healthcare workers. Kaya napaka-importante ngayon na mag-ingat pa rin tayo, na at this point in time, especially for those vulnerable population, kasi ito yung binabantayan natin na ma-admit sa mga hospital. Okay. Salamat, Dr. Salate. Sec, nagpulong daw po kahapon ang leaders ng Kongreso at ang IATF. Can you tell us what came out of that meeting? Hindi po ako kasama dun sa pagpupulong. Nandito po ako sa Malacanang for a series of meetings. Pero hindi po ako kasama dun sa pagpupulong ng IATF and members of Congress. At wala po akong notice na nakuha tungkol dyan. Salamat, Secretary. Thank you, Dr. Salante. Maraming salamat, Ivan. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. From Joseph Morong ng GMA News, for Secretary Roque, there are still people who could not secure a vaccination schedule. How would you explain it? And does it speak for a shortage in supply? Well, unang-una po yung scheduling, nasa lokal na pamahalaan na po yan. So makipag-ugnayan po tayo sa mga lokal na pamahalaan at tignan po natin kung anong dahilan. Pangalawa, well, ngayon po mas marami tayong supply. Hindi gaya ng mga nakalipas na buwan. Mahigit 20 million po ang inaasahan natin darating ngayong buwan ng August. At sa tingin ko po, kung kayo po ay kabahagi doon sa mga manggagawa at saka merong mga priority, ay wala pong dahilan para hindi kayo makakuha ng schedule.
Only 7% of the target frontliners have been vaccinated. Why so? Can this explain spread of COVID? Hindi po totoo yan na 7% lang. Kahapon po nasa 90+% na tayo sa lahat po ng mga A1. No? At doon sa mga lola at saka sa mga may comorbidities, medyo mas mababa po kaysa sa A1 pero hindi po 7%. Can you give us the statistics on of how many have been vaccinated versus the target for NCR and the country? Can you quantify the need, maybe the number of people that needs to be vaccinated versus present supply? Well, gaya ng sinabi po kahapon ni Vaccine SAR Secretary Charlie Galvez, no? Meron na po tayong around 43% na fully vaccinated sa Metro Manila. So we have 7% more to go para ma-achieve ang population protection of 50% dito po sa Metro Manila. Now we concede na yung mga karatig probinsya natin, yung +8 natin ay mga nasa 12 to 14% at yan nga po ang gagawin natin ngayon. Ibubuhos natin ang mga dumarating na supply doon naman sa mga karatig probinsya at mga bayan at syempre po yung mga lugar kung saan nagkakaroon po ng surge. Sir, clarification lang po ni Joseph Morong bago pumunta sa tanong niya kay Dr. Solante. Yung A4 daw po yung 7% pa lang. Can I see the data kung meron kang data? Well, siyempre po ang A4, ito po yung mga manggagawa. No? So nagsimula lang po tayo at siyempre po, kaya 7% yan ay dahil napakadami po ng ating mga manggagawa. Pero pataas naman po ang bilang dyan. For Dr. Solante, tanong po ni Joseph Morong, from a survey of Okta Research, a top reason why people don't want to get vaccinated is that they think it is not safe. Are the vaccines safe regardless of brand? Yes, no. It has been proven already, no, na yung pinadala or pinakita ng FDA na mga adverse reaction, napakakonti kumpara doon sa nabakunahan o lahat na nabigyan ng bakuna regardless of the brand, no? At saka nakikita rin natin doon na wala pang namamatay dahil doon sa bakuna. Kaya we have to enhance our campaign that all vaccines are safe and kailangan magpabakuna at this point in time. Thank you from Kylie Atienza ng Business World para po kay Secretary Roque on the NTF-ELCAC proposed budget. Why is the Duterte administration going to subsidize local projects such as those under the BDP when the Mandanas ruling, which increased the LGU share from national taxes, will already be implemented next year? A budget analyst from think tank group ILEAD also asked why the admin prioritize this when infra projects will very likely be forestalled by the upcoming election ban. Salamat po sa katanungan na yan. No? Isa po ako sa tumayong abogado kay Governor Dodo Mandanas para dyan sa desisyon na yan. No? At nagagala kami na magkakaroon na po ng implementation yan itong taon nito. Sa katunayan, nag-issue na po ng Executive Order 138 para ipatupad itong Mandanas ruling. No? 37% more IRA and it will have to be automatically released to the LGU. Bakit kinakailangan pa ng LCAC? Kasi po, ang realidad, meron po tayong mga 5th and 6th class municipalities na kahit tumaas ang kanilang IRA, kakaunti pa rin po ang pondo. At syempre po, you can imagine na yung mga pinakamahirap na mga munisipyo, dyan po nakatira yung mga pinakanahihirapan sa buhay na mga nagiging rebelde. So yan po ang dahilan. Second question po niya, the Commission on Audit has already found multiple deficiencies in NTF-ELCAC funds coursed through the regional offices of the DILG. Has the executive branch already initiated any investigation regarding the deficiencies flagged by state auditors? Would you recognize that these funds are prone to abuse? Well, unang-una po I disagree kasi wala naman tayo nababalita na malaking balita na findings ng LCAC. Ang meron lang po, yung Makabayan Black ay kino-question. Ang sinasabi nila, yung paglipat daw ng pondo sa yung pondo ng LCAC sa ibang ahensya ng gobyerno, no? Pero ito naman po ay hindi po totoo, no? Dahil gaya ng sinabi nga po natin kanina, under the Mandanas ruling, habang totoo po ng LGUs ay magkakaroon ng mas mataas na IRA, no? Karamihan pa rin po ng mga
barangay kung saan nandoon ang mga nare-recruit ng NPA ay yung mga 5th and 6th class municipality. No? Wala po talagang katotohanan yung sinasabi nila na nagkakaroon ng fund transfer. No? Dahil ito po ay binibigay mismo doon sa mga komunidad. Question from Lanes Capanti ng GMA News Online for Dr. Solante. Does the vaccine expert panel share the concern of Vaccine Czar Secretary Galvez on Covaxin that it is not widely used and as such we should not buy that vaccine brand anymore? Actually, nung na-evaluate ang Covaxin no, sa vaccine expert panel, mataas ang efficacy niya. No? In fact, as high as 80%. Saka mataas din ang protection against severe COVID. No? So on that note, we still maintain our statement na any vaccine, kung pipiliin man ng gobyerno natin na bibilhin, then those are coming from approved by the FDA, then those are also very effective in the prevention of COVID-19. Thank you, Na Dr. bago tayo Solante. magpatuloy, no? From Lanes Capanti. Sandali lang, no? Bago tayo magpatuloy. Yung aligasyon ng Makabayan Black laban sa DILG dito sa pondo ng LPAC, nagkaroon daw ng fund transfer. At sinabi nila na ito daw ay highly irregular. Wala pong irregular doon. Dahil ang nangyari naman po dito, ayon kay Secretary Anyo, is that wala pong fund transfer. Ito po ay downloading of funds from the DILG Central Office to their regional office. At ito daw po ay authorized under the General Appropriation Acts of 2020. So wala pong ganyang report ng COA, Makabayan Black lang po. From Lanes Capanti ng GMA News Online, Secretary Roque, is the palace in favor of keeping unvaccinated within home to work and vice versa while allowing fully vaccinated to go in other areas such as malls and other establishments? Well, in the perfect world na karamihan ay bakunado na, siguro po. No? Pero sa ngayon, na we are still 7% away in Metro Manila alone from 50%, ipagpaliban po muna natin yan. Siguro po later on, the Metro Manila mayors will themselves provide for ordinances kung mayorya sa atin dito sa Metro Manila ay nabakunahan na. Premature po to answer that as of now. Tanong pa rin po nila Escapanti, why is that certain LGUs have vaccine supply surplus and as such are offering vaccination for non-residents? Why are not giving the vaccine supply directly to the LGUs which need them? Well, mahirap po sagutin yan dahil iba't ibang dahilan kung bakit iba't ibang pace ang pagbabakuna. No? Pero ang importante pong maintindihan ng taong bayan, kung ikaw po'y LGU na mabagal magpabakuna, hindi rin po ganong karaming supply ang ibibigay sa inyo. Dahil ibibigay yan doon sa mga LGUs na mas mabilis gumamit po ng bakuna. Opo. Is it time to change some policies now po in fighting the pandemic given that the number of cases are not dropping and Delta variant is on the rise? Well, masasabi ko lang, mas dapat paintingin po natin yung prevention, mas ugas, iwas at bakuna, yung ating detection, yung ating isolation, yung ating treatment, at yung ating reintegration. Wala na pong ibang formula dyan kung hindi prevention, detection, isolation, treatment, and reintegration. From Ina Reformina ng ABS-CBN, is the Palace IATF open daw po to allowing voter registration in ECQ and MECQ areas or considering registrants as APOR in the same way people are allowed to queue for ayuda provided strict protocols are maintained? This is in light of the recent stricter classifications sa NCR and other areas, whereas the September 30 voter registration deadline will no longer be extended. Many qualified voters will be disenfranchised. Bago ko sagutin yan, no, unang-una, dadagdag ko lang doon sa aking sagot kanina, hindi lang naman sa Pilipinas lumulubo ang mga numero. Dahil sa buong mundo po, nagiging dominant variant na si Delta variant na mas nakakahawa. So problema po talaga ng mundong ito, pati doon sa mga lugar na mataas na ang kanilang vaccination. Kaya nga lang po, pag nagkaroon na ng mataas na vaccination, parang sipon na lang po ang COVID-19, pero ang numero tumataas pa rin po. Nung kailan lang po, nakausap ko yung Deputy Ambassador ng Israel, yan po yung sinabi nila sa akin, no? Na bagamat halos 70% na nabakunahan nila, abay nagte-10,000 a day sila ngayon sa Israel, ang kabutihan lang, hindi na kinakailangan ma-hospital, para nagkakasipon na lang. Now, dito sa question nito, well, ang bagay-bagay na po yan ay nasa jurisdiction po ng COMELEC, hindi po ng presidente.
So perhaps the IATF can make recommendations, but ultimately, even the IATF po ay hindi po pwede magdikta sa COMELEC. Decision po yan ng COMELEC as a constitutional body. Opo. From yung tanong po ni Ace Romero, katulad din ng tanong ni Pia Gutierrez at ni Prince Goles about doon sa kung tinanggap na daw po ni Presidente yung pagtakbo sa VP ng PDP. Ang tanong naman po ni Prince, ay nasagot niyo na, Secretary. From Prince Goles naman po, kung patanong daw po if he already received COVID-19 vaccine, fully vaccinated ka na daw po ba? At kung kailan kayo nagpabakuna? Fully vaccinated na po ako. Hindi ko matandaan kung kailan yung exact date, pero nagkasakit po ako ng April. I think I waited a month, tapos nagbabakuna na po ako. Opo. From Pia Ranyada ng Rappler, para po daw kay Doc Solante, is the vaccine expert panel already studying daw po at what percentage of vaccinated population in a region like Metro Manila? Can local governments start imposing vaccine requirements for entry into establishments like restaurants and gyms? Like if 50% of eligible population is vaccinated, is it recommended that LGUs be allowed to impose such rules? Well, regarding that question, Yusek Roque, no, hindi na yata ng vaccine expert panel, no, kasi ang trabaho namin is really evaluating the vaccine, ano yung mga bakuna na pwede nating ibibigay, how safe are they and how good are they in protecting COVID-19. From Secretary Roque from Samed Denilla ng Business Mirror, at the current rate daw po ng pagtaas ng new COVID-19 cases sa NCR, may projection po ang government kung kailan po magiging critical risk ang healthcare utilization sa region. If yes, ano po ang ginagawa ng government to address this? Well, as I said po, no, naghanda po tayo ng additional ICU beds at mapapansin niyo po nasa 1,400 na po ang ating ICU beds, no. Tayo po ngayon ay nagkakaroon ng triaging, no. Yung mga hindi kinakailangang mag-ospital, pinapapunta na po natin sa ating mga temporary treatment TTMFs and monitoring facility kung saan meron din pong doktor diyan, no. So at saka nandyan po yung mas pinalawag pa, mas pinalakas na One Hospital Command Center, 1555 at saka yung 0915-777-7777, no? Para hindi na kayo pupunta sa ospital na punuan na. At sa ngayon naman po ay meron pa iba pong mga numbers, no? 02-886-50500 at saka 0919-977-3333. Question from Ace Romero ng Philippine Star. Ano daw po ang agenda sa Talk to the Nation at IATF meeting mamaya? Well, siguro po, yung kumpirmasyon kung tatakbo siya sa pagiging Vice President or hindi, manggagaling na mismo sa bibig ng Presidente. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat po. Now, bago po tayo magtapos, meron po akong dalawang BFFs na kasama sa 17th Congress na binisita po ako ngayon. Naalala po nila ako at ako naman po ay galak na galak, kaya masarap ang aming tanghalian ngayon. Wala pong iba kundi ang unang-una, ang aking advisor at mentor sa Kongreso, si Congressman Anthony Bravo ng Co-op Campi, na dapat talagang maibalik sa Kongreso. At ngayon po, ang ating Deputy Director General ng TESDA, wala pong iba kundi si dating Congressman John Bertiz. Maraming salamat po sa inyong pagbisita at sana po mas mapadalas pa ang inyong bisita dito sa ating lungga sa Malacanang. So since wala na po tayong mga questions, maraming salamat po kay Dr. Rosjean Solante, maraming salamat kay Mr. Christian Gonzalez, maraming salamat sa iyo, Yusek Roque, maraming salamat Kong Bravo at Kong Bertiz sa inyong pagbisita. No? Sa ngalan po na inyong Presidente, ito po ang inyong spokesperson Harry Roque nagsasabi, Pilipinas, steady lang tayo, alam na po natin ang kalaban natin, kinakailangan patuloy na mas hugas, iwas at bakuna, pero meanwhile, pinaghahandaan po natin ang mga posibleng magkasakit ng seryoso. Aalagaan po natin kayo, aarugain, walang iwanan, walang maiiwan. Magandang umaga po sa inyong lahat.